Maunay nahitabo dere. Tikas ang gibuhat, sila'y magbuot, o kinsay mga presidente, unya kita nga rin, binuangan lang kawaton ang kwarta, in livelihood, isulot sa bulsa. Ang tituod lang, o walay manikas magkurak, naghantag kwarta para sa Pilipino. Ang atong mga anak, tibuok Pilipinas, wala na ng tunggong na tanan. Kanya sila nga to, sige lang gyapon o pangayag pasaylo, pagkamanway ginabuhat. Ang krimen, wapod nila makontrol. Di kakalakaw sa dan. Ibong mga anak to as Manila, di makasuroy, makagabi, kay hunapon, kanya patsyon pag yun. Naiuban, kada adlaw, tanaw TV patol, dahil siguro, karong TV patuhata ninyo, na ay gipagbukbok, yung martilyo, sa iyang anak. Magandang hapon po sa inyong lahat. Magpapakilala po ako sa inyo. Ako po si Francis Tolentino. Ako po ay dating mayor ng Tagaytay for 3 terms. Kaibigan ko po sa simula't simula. Kasama ko magmotorsiklo si Mayor Bigong. Ang ibig sabihin po ng MMDA, mahal mo daw ako. Sana po huwag niyo makalimutan, Francis Tolentino po, number 47 sa balota. Sino ang inyong presidente? Sino ang inyong presidente? Ang kanang helicopter, Dudong Inday, pwede lang nag-adlaw, di na kalupad o gabi Kaya mga pasig-asa lang ang ubangga, kalubihan, kahuyan, kaya kung sirko ko niya, na Duterte. Isa pa may mo patay, ano yung mga putang inang drugista. Kapil lagi patay. Kaya ko estimate. Kaya ko abuti mga abuti 10,000. Ha? Laro daday ko. Yung mga akong katong mga ambulansya ang puti. Ako, to tanan. Yung kangruhan, natulong daw ko para magpakudak. Utang Ginoo ko, kamong tagahingoog, pangita mo og litrato dito. Wa ko mosugot hasta mga doktor o nurses akong ingnan. Ayaw mo pag-interview kay kamito. Tanaw.
ang atong simbolo sa atong pagkiusap kani. Kinahanglan tagaan ta ni paghigugma unsa may written manifestation. Asa ba nato mibaw? Ang atong konstitusyon. Ang naggarantiya nato, suhag kang ko ni mahal nako akong bayan.